Okay, first, then on the street, okay? And sit down. And sit there. Chứ ngay là đẳng cấp. Okay? This one. Yes. Go. Go. Push a little. Don't push more, okay? Push a little. Like this. A little, okay? Don't push more, okay? This one break. To Stop. start. You need to push more to start, okay? Push a little, no. Okay? Push more. Hold here. And turn. Taas mo konti camera. Okay? Turn more. Yan. Okay? Hindi makita yung ano. Ganun lang. Nag-vibrating. Your car number. Okay. Hold here and stand up and go up. Kasi masyadong mababa eh. Upuan. Any problem? Need to push brake. Any problem? Push brake. Okay. Remember, left leg is brake. Push stop. You need to push more. Stop. Okay. Which leg? Yes. 他确定就是不能因为这个道理，就在这旁边。 Which leg? Go. Which leg? Right. Chân phải là chân xoay. Nãy chào đây. Chỗ mà. Ito yung go. Yan. Lagi naman eh. Ito yung go. Yan. Dito kabila, stop. Kahit sa kotse ganyan. Oh. Any Madali problem? lang yung auto lang naman yan. Any problem? Okay. Okay, first. Isa daw, isa. Well, Hai người liếc chị. ito ko lang boss. Paalam natin eh. Helmet yan, boss. Boss, pwede sa helmet yan. Yun guys, sa mga papalas, yan, susot sila ng helmet. Sayang din natin magamit yung ano, GoPro. Bawal talaga. Bawal talaga yun. Bawal. Yeah. Hindi, dito nilagay ko. Sabi ko, kung pwede. Ayaw talaga. Ay, wala yung camera niya. Ba't yung mga nauna nakapag-camera no? Meron ba? Oo, yung mga nauna nakapag-camera. Nakapag-cellphone. Nakatali naman nga eh dito eh. Ha? Oh, mag-video lang ako. Boss Bob, dyan ako ha. Dito tayo.
Pre, namumuna ka. Mario. 今天没有，今天有还没签呢。真的？对，刚才因为他直接先集合，所以还没有来得及签。Oh. Saan yung ano? Saan yung gas? Saan yung gas? Saan yung gas? Saan yung gas? Ito yung racing truck. Tractel, yan. Sayang, bawal talaga gamit ng video cam. Okay na, bilang na ako. Ayan po, si Boster. Boss, sobra-sobra ka. Sobra-sobra ka. Pang. Yan mga kakalas, ito na yung first batch na sasalang. Wala, hindi talaga natin magamit yung video cam. Bawal talaga.
yan, boss. Pirmahan mo na, boss. Pirmahan mo na. ARC mo nga. Susulat dyan. Oo, ano yung ARC mo? H, Ha? H? 00 196. 196. Oo. H800196. Oo. Ah, hindi. Kulang pa. Kulang pa. 861. 861. Oo. Ayun mga kakalas, so first time namin mag go-kart. Bibidyo na lang tayo dito sa labas kasi bawal talaga gamitin yung video cam. Okay, pwede buksan yan? Hindi ko rin alam eh. Hindi ko binubuksan. Kasi bukas yun sa kabila eh. So ayan, nag-start na sila. Ayun. Ayaw. Tapos ka na kuya? Hindi pa. Ayaw talagang hindi payagan yung ano, yung video cam. Kaya nga. Ayaw nga eh. Magkano yung bayad dito? Ah, Magkano? hindi ko lang alam. Ano yan? Naisip ko palang si Shia. Ang basta. Mabagal yung isa. Mahuli. Ilang ikutan daw yan? Dalawa lang? Sa sabi nila, mga 8 minutes na eh. Pero kung mabilis ka, yun. Makakarami ka ng ikot. Ay, nakalock. Oh, bawal pa. Pwede yun. Pit stop naman yun eh. Okay lang. Andito na! Yun mga kalas, galing na kami mag go-kart.
Kaso wala tayong video sa racing. Tayo naka-pinayagan yung GoPro natin. So yan, ito yung mga ano nila. Oh. Picture, mga picture. Yun doon, marami pa doon. Boss, picturean mo ako number 1. Picturean mo ako number 1 ako, boss. Di ka nga nakauna sa akin eh.